Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout muna natin yung bago nating warrior member na si Reo Lixus. Maraming salamat sa iyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa matatandang kaibigan ni Ate Rose. Taong 1962. Concepcion, Iloilo. Itong mga panahong ito, yung kaibigan ni Ate Rose merong kapitbahay na matandang-matanda na kung tawagin nila sa lugar ay Manong. Ibig sabihin niyan sa probinsya, Kuya. Sa Tagalog, Kuya. Sa Bisaya, Manong. Tama ba ako? Halos araw-araw nakikita nilang hirap na itong maglakad. Minsan pa nga, kapag pupunta ito ng palengke, inaabot ng 30 minutos makarating lang doon. Tapos 30 minutos ulit kapag pauwi naman siya. Kilalang kilala ito sa lugar nila. Gawa ng bata pa yung mga lolo at lola nila. Nandoon na yun. Halos lahat ng kasabayan niya sa lugar nila ay patay na. Siya na lang yung natitirang buhay. Ang duda nila dito, merong taglay na agimat. Hindi pa nga lang niya naipapasa, kaya hindi siya mamatay-matay. Wala na ring natirang kasing edad itong matandang to sa lugar nila. Kaya wala silang mapagtanungan kung ano ba ang nakaraan niyang buhay. Meron ba siyang asawa, mga anak, o kahit mga natitirang kamag-anak? Kasi halos lahat sila lumaki na sa lugar na yon at nasaksihan nilang nag-iisa lang ito sa buhay. Yung ibang kapitbahay pa nga nila, tinutulungan itong matanda. Paminsan-minsan inaabutan nila ng pagkain. Pero, ang nakakapagtaka lang at naging obserbasyon na din itong kaibigan ni Ate Rose, bakit yung mga pagkaing ibinibigay dito kay Manong, hindi niya kinakain? Nilalagay niya lang yun sa bintana niya. Pero kapag mga prutas at gulay, kinakain naman niya. Sa itsura kasi nun ni Manong, mukha talagang walang kasusta-sustansya sa katawan. Sobrang payat nito. Pero yung leeg niya, mataba tapos mahaba. Parang hindi angkop sa katawan niya. Mabagal na din itong gumalaw tsaka masama kung tumitig. Ang tansya nila, baka malabo lang yung mga mata, kaya ganun kung makatitig. Halos araw-araw merong nagbibigay ng rasyon ng pagkain dito kay Manong. Meron ding nagbibigay ng mga pera sa kanya. Kahit pa barya-barya lang yun. Kapag naiipon naman, marami. Pero kahit may rasyon na ito ng pagkain, araw-araw pa rin itong pumupunta ng palengke para bumili ng atay ng manok at baboy. Araw-araw talaga yun. Walang patid. Yung may pwesto nga sa palengke, hindi na pinapabayaran sa kanya yon. Dahil na din sa awa doon sa matanda. Sabayan pa ng hindi na din ito gaano nakakapagsalita, kaya wala na siyang pinapansin sa lugar nila. Nakakaintindi pa naman ito kapag kinakausap. Tumatango-tango siya tapos sumisenyas-senyas sa mga taong kumakausap sa kanya. Hanggang sa may dumating na hindi kaaya-ayang trahedya sa lugar nila. Hindi ko lang alam yung eksaktong pangalan ng bagyo noong 1962. Marami itong nasalanta sa lugar nila noon. Halos mawasak ang mga bahay-bahay sa kanila dahil sa lakas ng bagyo. Nung matapos yung unos, lahat sila sa lugar nagtulong-tulong para ayusin yung mga bahay-bahay nila. Pero, ang nakakapagtaka, yung bahay ni Manong, ni isang yero walang nilipad. Sa lugar nila, yung bahay lang ni Manong yung namumukod tanging nakatayo ng buo. Yung iba nga sa kanila, halos wala nang natira sa bubong. Gawa nga ng
Abala sila sa pag-aasikaso ng kani-kanilang mga bahay. Hindi na nila nagawang pag-isipan pa ng hindi maganda si Manong. Pabor pa nga yun kasi hindi na din nila kailangan pang asikasuhin yung matanda. Tsaka masaya sila para kay Manong. Kahit papano kasi buo pa rin yung ari-arian nito. Inabot ng halos ilang linggo yung pagtutulong-tulong nila para maayos yung mga bahay nila. Sa sobrang abala nila, hindi na nila natustusan pa yung mga pangangailangan ni Manong. Bigla itong naalala ng kaibigan ni Ate Rose. Ang sabi niya sa asawa niya, "Uy, si Manong, hindi na natin nabibisita. Baka kung ano nang nangyari dun." Bilang ilang metro lang naman ang pagitan ng bahay nila sa bahay nito, naglakad silang mag-asawa bitbit ang ulam na ibibigay nila kay Manong. Nung medyo malapit na sila sa bahay, nakaamoy sila ng mabaho. Yun bang amoy sugat na maraming nana? Umaalingasaw yung amoy na yun sa paligid ng bahay ni Manong. Nung nasa tapat na sila ng pintuan ng bahay, habang kumakatok sila, may naririnig silang humihingal. Parang nataranta yung mag-asawa. Kasi baka mamaya inaatake na pala si Manong eh. Ang ginawa ng asawa niya, bumuelo ito ng malakas tapos itinulak niya yung pinto. Pagpasok nilang mag-asawa, maniwala kayo o hindi, kitang-kita ng dalawang ito na nakanganga si Manong. Tapos merong itim na bato ang nakalutang sa ibabaw ng bibig nito. Tapos bigla na lang yung nawala. Hindi nila alam kung bumalik ba yon sa loob ng bibig niya o kung saan man yun napunta. Basta ang klaro sa kanilang mag-asawa, bato yun na kulay itim. Tapos nung nawala, bumalik yung sigla ni Manong. Tapos nagalit yun. Sumenya sa kanilang umalis na sila sa bahay niya. Iniisip lang naman nila yung kalagayan ng matanda eh. Kaya nila nagawang gibain yung pintuan nun. Iniwan na lang nila yung ulam sa labas ng pintuan. Pagkatapos umalis na sila. Habang naglalakad yung mag-asawa, medyo nakokonsensya yung asawa niya kasi hindi nga nasira ng bagyo yung bahay ng matanda. Siya naman yung gumiba. Naisip niyang siya na ang gagawa nung nasira niya. Sumang-ayon naman itong kaibigan ni Ate Rose. Ang sabi niya, tutulong din siya. Nung nakauwi sila ng bahay, tinabi na nila yung mga kakailanganin nilang gamit para doon kay Manong. Sila kasi, inaayos pa rin nila yung bahay nila. Dalawa lang kasi silang nagtutulungan para doon, kaya medyo matagal. Lumipas ang ilang oras. Nakalimutan nilang balikan yung matanda. Anong oras na nun eh? Mga 7:00 na. Naisipan nilang balikan. Baka sakaling hindi pa tulog yun. Medyo maaga pa naman. Naglakad sila papunta sa bahay ng matanda. Nung medyo malapit na sila, nakita nilang nakatumba yung pinto sa lupa. Nagmadali silang maglakad para tingnan si Manong. Pagsilip nila sa loob ng bahay, walang katao-tao. Tapos yung amoy na mabaho, mas malala na nung mga oras na yon. Maya-maya, may narinig silang tunog sa puno na sobrang labo namang paniki yun. Kasi iba yung tunog ng paniki. Hindi rin naman wakwak. Kasi hindi ganun yung tunog ng wakwak. Hinanap nila sa itaas kung saan ang gagaling yung tunog. Hanggang sa may nakita itong kaibigan ni Ate Rose na 2 pulang bilog na nasa itaas ng nyog. Tinuro niya sa asawa niya. Nagliliwanag yun na parang nag-aapoy.
Habang nakatingin sila dito, nagtataka sila kasi palipat-lipat yun ang pwesto. Sinabi sa kanya ng asawa niya, "Putya! Aswang!" Pagbanggit ng asawa niya ng aswang, nakita nilang merong nakahubot-hubad ang mabilis na bumaba sa puno ng nyog. Pero hindi ordinaryo ang pagbaba nun. Nakita nilang una ang ulo nun sa pagbaba. Ang mahabang braso nito ang nagbibigay puwersa para makababa siya ng mabilis. Paglalarawan nila sa itsura nung nakita nila, nakakalbo na yon, tapos puting-puti yung balat niya na makintab. Napatakbo silang mag-asawa dahil sa nakita nila. Hindi yun uri ng unggoy o anumang hayop. Dahil buong katawan ng tao yung nakita nilang dalawa. Takot na takot yung kaibigan ni Ate Rose nun. Dahil yun ang unang beses na nakakita siya ng ganon. Sinabi ng asawa niya na kukunin lang niya yung itak niya, tapos babalikan niya yon. Inaawat siya ng kaibigan ni Ate Rose kasi baka mamaya mapano pa siya. Ang ginawa na lang nila, naglagay sila ng asin sa bawat bintana at pintuan ng bahay nila. Hanggang sa may naririnig silang mga yabag sa itaas ng bubong nila. Pakiramdam nitong mag-asawa, sinundan sila hanggang sa bahay nila. May naririnig na naman silang nagsisisigaw na yung asawa niya ng, "Hoy! Bumaba ka dyan! Hindi ka namin inaano!" Biglang bumilis yung mga yabag sa itaas ng bubong nila. Hindi pa naman gawa yun. Ang kinakatakot nila, baka biglang mahulog yun sa butas. Ginawa nitong kaibigan ni Ate Rose. Doon sa butas ng bubong nila, nagsaboy siya ng maraming asin. Tapos may narinig silang nalaglag sa gilid ng bahay nila. Kung saan nila narinig yung may bumagsak, doon naman sila sunod na nagsaboy ng asin. Kahit sa loob lang ng bahay kumalat yung asin, kahit papaano mararamdaman ng aswang yung presensya nun. May tumakbo paikot sa bahay nila. Para ba itong natataranta? Hanggang sa nawala yung tunog at tumahimik sa buong paligid nila. Habang pinapakalma nila ang mga sarili nila, naisip nitong kaibigan ni Ate Rose, si Manong, paano yung matanda? Doon lang sa likod ng bahay niya bumaba yung aswang. Paano kapag siya yung nilusob? Yun ang tanong niya. Ang tanong naman sa kanya ng asawa niya, paano kung ganito? Si Manong yung aswang. Anong gagawin natin? Pansamantalang tumahimik itong kaibigan ni Ate Rose. Lumipas ang gabi na yon na hindi sila gaanong nakatulog. Yun bang konting kaluskus lang, nagigising na sila? Hanggang sa sumapit na ang umaga. Naglakad sila para tingnan kaagad si Manong. Pagdating nila sa bahay nito, nakaupo ito sa sirang pintuan niya. Tapos may nginunguya. Kulay pula ang paligid ng labi nito. Ang inisip nila, nganga. Nilapitan nila ito para tanungin kung ayos lang ba siya. Hindi ito sumasagot. Kahit senyas, wala. Hanggang sa bigla na lang may tumakbo sa kanilang kapitbahay nila. Iyak ito ng iyak tapos mura ng mura. Tanong nilang mag-asawa, "Bakit? Ano bang problema?" Sumagot ito ng, "Yung kambing ko may pumatay." Nagtataka silang tanong ng, "Ha? Pinatay? Hindi ba ninakaw?" Sumagot ito ng, "Hindi ninakaw. Wakwak ang tiyan nun. Tapos may iilang lamang loob ang nawawala. Imposibleng ahas ang gumawa nun. Kasi kung ahas, buong buo niya kakainin yun."
Hindi din naman aso, gawa ng hindi yung gagawin ng aso. Napamura itong kapitbahay nila. Tapos alam niya sa sarili niya na aswang ang gumawa nun. Nagbitaw ito ng salita na, kapag nakita ko o nalaman ko kung sino ang aswang dito sa lugar natin, papatayin ko talaga. Marami akong alam na mga pangontra sa lahi na yan. Huwag ko lang talagang malalaman. Napatingin yung kaibigan ni Ate Rose kay Manong. Nanlaki ang mga mata nito. Tapos medyo nanginginig. Dahan-dahan itong umaatras para pumasok sa loob ng bahay niya. Nang biglang lumingon dito yung may-ari ng kambing. Nanginginig yung ulo ni Manong. Para ba itong takot na takot? Nung lumapit yung may-ari ng kambing sa kanya, bigla itong nagsisisigaw na para siyang aatakihin sa puso dahil sa sobrang galit niya. Siyempre, nire-respeto yun sa lugar nila. Umalis na lang itong may-ari ng kambing nang walang tinatanong kay Manong. Maging silang mag-asawa ay umalis na din. Ayaw naman makipag-usap ng matanda eh. Matapos yan, pumunta itong kaibigan ni Ate Rose doon sa may-ari ng kambing. Nakwento niya yung nangyari sa kanilang mag-asawa kagabi. Tapos sinabi din niyang doon niya nakita sa likod ng bahay ni Manong yung aswang. Biglang napamura na naman tong may-ari ng kambing. Tapos sabi niya, bakit ngayon mo lang sinabi? Kaharap ko na yung aswang eh. Biglang nagmamadali itong tumakbo. Bit-bit ang itak niya. Tapos may suot itong iba't ibang uri ng bato. Pilit na inaawat ng kaibigan ni Ate Rose yung may-ari ng kambing. Kasi talagang papatay niya yung matanda eh. Pero wala. Hindi niya naawat yun. Tinawag na din ng kaibigan ni Ate Rose yung asawa niya para tulungan siya. Pagdating nila sa bahay ni Manong, wala nang katao-tao dun. Nakita nilang may hinahanap sa loob ng bahay ni Manong yung may-ari ng kambing. Matapos nitong maghanap, pinakita niya sa mag-asawa yung langis ni Manong. Ayon dito, kumpirmado nga, aswang yung matanda. Kaya pala hindi mamatay-matay yun dahil wala pa siyang napapasahan ng mutya niya. Ang nakakapagtaka lang, ilang oras pa lang ang lumipas mula nung narinig ni Manong yung usapan nila. Tapos, mabilis din itong nakaalis sa lugar nila. Duda nitong may-ari ng kambing. Merong alagang sigbin yun. Tapos tinulungan siyang makaalis sa lugar nila. At yung pumatay sa kambing niya, maaaring yung alagang sigbin ni Manong o siya mismo. Nung gabing nakaengkwentro nilang mag-asawa yung aswang sa puno. Mula nung mangyari yan, sinunog nila yung bahay ng matanda. Meron man silang itinirang gamit nito. Yun lang yung langis na nakuha nila sa bahay. Dahil alam nitong may-ari ng kambing na kapag wala yung langis na yon, sigbi niya lang ang bubuhay sa kanya. At panigurado, babalikan at babalikan yun sa kanya ni Manong. Okay, opinyon ko sa kwento. Ito yung magandang sample para sa mga gustong magkamutya. Oo, nandun na tayo sa punto na magkakaroon kayo ng kakaibang katangian. Yung tipo ng hindi tinatablan ng bala, nakakatawid sa tubig, singgaan ng dahon yung katawan, malakas sumuntok, at kung ano-ano pang matitinding katangian na kayang ibigay ng mutya. Pero, ang magiging kapalit niyan, yung magtatagal yung buhay nyo. Yung gusto nang mamatay ng katawan nyo pero hindi mamatay-matay kasi nga meron kayong hawak na mutya. Maliban na lang kung
makakaengkwentro kayo na merong alam na pambasag sa mutya. Yan yung mga dibino. Pwedeng-pwede niyang kitilin ang buhay ninyo. May mga ganyang katangian din yung nasa kaliwa. Kaya ingat. Pero kung mamumuhay kayo ng tahimik, yung walang nakakaalam na may karga kayo, hahaba talaga yung buhay ninyo. Kaso mahirap yun. Isipin nyo na lang. Oras nyo nang mamatay. Gusto nang mamatay ng katawan nyo, pero hindi magawa-gawa. Ang hirap nun, di ba? Pero kayo, nasa sa inyo naman yan kung trip ninyong magkamutya. Yun kung makakakuha kayo ng mutya. Ito naman opinion ko lang. Tungkol naman dun sa kwento, wala akong masabi kasi sobrang ganda eh. Sayang lang, hindi na timingan si Manong nung may-ari ng kambing. Di sana, mas maganda yung kwento natin, di ba? Kasi papatayin niya yun eh. Pero kayo, anong opinion nyo sa kwento na ito? Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.